May girlfriend? Wala. Oh. Anong meron? Ay. Kilala mo siya, sir? Oo. Same. Ano? Same town. Ikaw nagkipag-usap ka, wala ka talaga. Same town. From Santo Niño. Yeah. Pero, naka-chat kayo before, wala? Ano? Ay, kinakabahan siya. Ay, kapatid mo? Hindi, kuya ko siya sa YMCA Singles for. Kuya sa Youth for Singles for Christ. Yeah. So, nagpa-pray kayo together, mga ganyan. Ay, hindi niya ba alam, minsan yung mga nagiging mag-asawa nagkikita sa mga ganyang youth camp. Oo. Ikaw, sir, ano ba yung mga ipinalangin mo sa, di ba single ka rin? Oo. Ano ba yung mga panalangin mo sa mga babaeng o sa babaeng gusto mong makasama? Kuya Oma. Tignan niyo, siya kausap ko pero grabe isip nito. Sabi Nagkahinahanda niya sarili niya kasi pag pumasa ako, mamaya dapat may sagot ako, sabi niya siguro. Relax ka lang dyan, Brad. Pagdating sa bayan na lang, mabait at marespeto sa magulang. Correct. Number 1, huwag aawayin ang manugang. Opo. Bakit ka oo? Sabi niya, okay, if you will consider, paano yan, sir? O, sabi niya, kuya daw, parang ading, ganyan. Pero if mabubuksan yung pintuan, na magkaroon nga ng tinatawag nila mga love, okay lang ba sa'yo, sir? Na baka dumating ang panahon, bigawan natin sa mga kababayan natin. Okay lang ba? Kung marami namang nag-uumpisa sa kuya Sabi ko sa'yo! May mga tinatago talaga, basta talaga nakakalaw ng Hard Rock Cafe, ganyan. Okay, next, thank you so much. Next one. So, nasubukan mo na bang magkagusto sa isang babaeng mas may edad kaysa sa'yo? Hindi. Kasi masaktan lang yung tao kapag iniwan. Lalo ka na ni Siobhan! Masaktan? Dahil lang bakit ganun yung hugot niya bigla? Meron ka bang na-experience before na nasabi mong hindi na kasi nasasaktan ka lang? Ano bang naging experience mo? Sinaktan ka ba? Wala. O saan mo nakuha yun? Mindset. Ay, pirte mindset niya daw. Wow! Nagkain yun sa katubig, diba? Si Karamang. Dali ka nag-shirt! Ay! Anong oras ka gumising? At tumaga. Umaga ka na gabi. Oras nga? Anong oras ka nagising kanina? Wala ko natulog. Wala ka rin natulog? Tropa mo yung isa. Nagbra ba kayo? Okay. Pangalan, sir? Nathaniel Ulaya. Nathaniel. Anong tawag nila sa inyo sa bahay? Toto. May Nathaniel, Tuto ka pala. Okay. Tuto, nagka-girlfriend ka na, Toto? Wala pa. Okay lang, naiintindihan kita. Pero nasubukan mo ng manligaw. Why? Why pa? Testingan mo, pinaka na. 38. 36. O, pwede pa. Pwede ka pa. Paano ba naniligaw ang isang Toto? Hindi mo alam. Usap tayo mamaya pag makatikiwan kita. Ipakaibigan nyo nga ito kay Jaguar. Thank you very much to, dyan ka lang to. Pwede mo tayo kayo? Ay, nagdidemand na naman to si Jaguar. Hindi, pinasahan ko talaga ito na itong pinili ko kasi maganda. Pwede to sa'yo. Okay, sir. Kumusta? Gusto mo ba ng babaeng makinis at balingkinitan? Sagot na wala, oo. Oo. Wow! Ginaubo ka? Oo siya. Okay. Ilang years ka ng single? 8 years. Oh, 8 years. Matagal-tagal din ang naging kalungkutan ni Jaguar. Baka eto na ang dahilan. Itong nagligan, yung naging partner ko sa imo, atong si Alexi Brooks. Flashback. A few moments later. Naging okay ba kayo pagkatapos ng Wala. Wala kayo, isog pa to sa ako. Okay, naman ang baga. Meron si Alexi, But anyway, so that's Jaguar, our number 4. Sige, ma'am, silipin mo, ma'am. Ma'am, tingnan mo, ma'am, si Jaguar. Yan. Sir, tumingin ka. Anong pa-text ka dyan? Ayan. Yan. Para siyang Arabo.
CS na yan. Ayusin mo. Okay. Marilu. Mahal na mahal kita. Marilu, yung sasabihin mo ha, Marilu, mahal na mahal kita. 1, 2, 3, and go. Marilo, mahal kita. Okay, dali lang ha. Dali lang. Kinakabahan siya, nagulaan na. Tama niya, Marilu, mahal-mahal kita. Dali lang. Balikan ko siya, dapat may na. Kumito ka gina. Marilu, ang balik ko nila, ano, balik ko. Marilu, mahal na. Mahal kita. Again. 1, 2, 3, and go. Marilo, mahal kita. 1, 2, 3, or 4? 1. Kita mo, Marilu, nag-amat-amat halin ng mga lalaki din sa likod. Pipiling ka na. Hindi ko talaga kakayaan. Talagang susundin ko ang nakadestiny sa kanila ngayong araw. Okay? Marilu, ang suot ng taong napili mo ay pink. Okay, nag-isip siya. Tatlo yung naka-pink, Marilu. Tandaan mo yan. Okay. Siya ay naka-pink at siya ay naka-insert. Oh my God! Marilu, paano na yan? Saglit lang ha. Bago ang lahat, mga kaibigan, bigyan pa natin ng chance para palitan niyo yung numero. Ikaw, 1, 2, 3, or 4? 1. Gusto mo talaga na naka-insert? Ito na siya. Hawakan mo kanyang kamay. Okay. 1, 2, 3, or 4? 1. Congratulations, Marilu. Mabubuo na ang iyong pamilya. Joke lang. Okay, actually, hindi talaga siya. Si number 1, alam mo na talaga siya. Thank you so much, sir, ha? Okay. Alright, thank you so much. Uy, grabe si Marilu. Kauna-una kay kuya niya, oh! Ay, ang babae talaga sinasabi ko, may gusto ka talaga kay kuya mo. Oh, ginabunggan mo lang. Kay Char lang. Sige, practice. 1, 2, 3. Yakap. Na mahigpit. Go. Ay, dyan na. Oh. Si Marilu, sabi sa forehead, sabi ni iniangat ni Marilu yung lips niya. Anong ganon? Sabi forehead eh. Dapat, Mari, dapat gumaganon ka. Yumuyo ko. Ikaw umangat eh, umangat. Buti na lang na. Ayan, kasi kuya. Ikaw din ko lang kabul. Oh, Dad, ano, siya nag-alok. Sige lang, bawa ka na. Binahi. 1, 2, 3, and ikon. Wow! Ano? Ang sarap na nung manulit. Parang yung halik ng Disyembre, yung may paampaw. Halik ng nilong. Okay, tawa ka. Next one. Kayo nang bahala yun. Let's go! Tingnan nyo! Si Marilu kasi kinikilig, may tinatago eh. Ulit. Alright, palakpakan ko lang. After 2 tayo, picture taking. Thank you very much. Ayan.